myself, what a wonderful world. Hello guys! Good morning! Ayan, heto na naman po si Mrs. Mapalad. Mapalad po sa lahat. Ayan, joke lang po. Ayan, so ngayon po ay magluluto tayo ng inabraw sa Ilocano. Or sa Tagalog naman po ay gulay na binagoongan. Ayan, magluluto po ako ng beans na may kalunay po ulit. Ayan. So magluluto na po tayo. Let's start! Ayan po guys, yung iluluto ko, bagyo beans, tsaka yung kalunay. Ayan po yung ricado niya, sibuyas, tsaka luya, tsaka bagoong. Ayan po, magluluto na po tayo. Ayan guys, itong tubig na ito, ilagay natin dito sa kaserola. Ayan. Tapos yan po, may tubig na. Tapos ilagay na po natin yung luya at saka sibuyas. And then, ilagay na rin natin yung bagoong guys. Tapos lagyan natin ng betchin. Ayan, konti lang. Ayan guys, takpan muna natin hanggang sa kumulo. Pag kumulo na guys, ilagay na natin yung bagyo beans. And guys, nakasalang na po yung gulay natin. And then, magluluto po ako ng sinigang na bangus. Ayan, next na po na isasalang natin. Ayan na guys, kumukulo na. Buksan na natin. Tapos ilagay na natin yung bagyo beans. Ayan. Okay na. Tapos takpan natin guys. Ayan naman guys yung bangus natin. Bali, ilagay na natin yung luya. Tapos yung sibuyas na yung tangkay niya. Tapos ito guys, kamatis. Tapos lagyan ng suka. Tapos lagyan ng asin guys. Betchin, konti lang. Ayan, tapos open na natin yung apoy. Ayan guys. Then takpan na guys hanggang sa kumulo. Ito naman na guys yung gulay natin. Ayan, tingnan natin. Okay na. Dapat guys half cook lang ito, okay na. Pwede na natin ilagay yung kalunay. Ayan, pwede na ba? Ayan guys, okay na. Pwede na natin ilagay itong kalunay. Ayan. Hayaan lang natin na maluto. Tapos takpan na. Saglit lang yan guys na maluto. Tignan naman natin guys yung bangus. Ayan, kumukulo na. Takpan natin muna. Tapos ito naman guys, gulay natin. Ayan, kumukulo na. Ayan. Ito yung simpleng luto guys. Pwede na natin patayin yung apoy. Ayan, maluto na lang muna yan. Ayan, okay na. Ganyan lang guys, hindi natin masyadong takpan para hindi maluto masyado yung gulay niya. Tignan natin yung bangus guys. Ayan, pwede na pong lagyan ng tubig. Ayan, pwede na. Tapos pakuluan natin guys, tapos ilagay na yung sili. Ito na guys yung sili, ilalagay ko na po sa bangus.
luto na guys yung sili. Tayin na natin guys yung apoy. Ayan. So, ayan guys, luto na po yung ulam. Maghahain na po ako at kakain na po kami. Guys, ito na po yung bangus. So, let's go na po. Kain na po tayo. Ayun na guys, nakahain na po ako at kakain na po tayo. Wala po akong kasamang kumain guys. Wala po kasi akong kasama dito. Ngayon. Ayun. Yung anak ko nasa labas ayaw daw kumain guys. And so, let's eat na po. Ayan. Ayan. Pulutunan natin. Isa na ako. Ayan po tayo guys. Let's eat po. Ayan po tayo. Hanggang sa muli nating pagkikita sa next vlog ko guys. Ayan, so thank you po and bye-bye.